IFSTA, ako si Alain De Asis, 24 years old. I just graduated from UST Conservatory of Music and ang major ko po ay violin. Thank you so much po sa opportunities na ito and sa interview na ito. So, yun, simulan na natin. Early music background. Ang early music background ko po ay sa orphanage. Doon ako natuto mag-violin. Yung pinakamaliit na violin doon, yung binigay nila sa akin. And then, tinuruan nila kami sa Suzuki, Book 1, Book 2. From then, lumipat ako sa UP kay Teacher Gidong. And then, kay Professor Esmilia sa Makiling. And then, kay Ma'am Gina. And currently, kay Sir Noel po ako. Noel Martin sa UST din. So next, what inspired me to play my instrument? Since napunta ako doon, tapos yun na, parang naging ano na lang sa akin, pinaaral nila sa akin. So contrary sa mga usual stories na sasabihin nila yung parent nila na gusto nila tumugtog, gusto nila yung instrument na to, parang nagkataon lang din siya. And then sooner, na-develop ko siya, and then yun na, parang I guess ito na yung parang calling ko na tutugtog ako. So yun. Ang role model ko po ay isa siyang chef. So, ang pangalan niya is Marco Pierre White. I think marami sa atin na yung common na dapat sinasabi nila na hardworking ka, matyaga ka, yung mga ganun traits. Pero isa sa mga important traits actually pakiramdam ko, lalo na pag bata ka and starting ka, nasa let's say mga 15 hanggang mga 29, 28 is nag-apprentice ka from someone na talagang magaling sa'yo and matuturuan ka. So parang time siya ng learning and yun po yung pinaka natutunan ko sa kanya. Kasi ginawa niya, nag-apprentice siya sa mga pinakamagagaling na chef sa France, sa London. Hinanap niya talaga yung mga 3-star Michelin chefs. Tapos doon siya nag-aral. So it takes courage saka humility to study under someone na alam mo mahihirapan ka, pero at the same time, matututo ka ng sobra. Next, favorite instrumentalist. Meron akong 3 favorite instrumentalist. Si Haifet, si Midori, saka si Hadelik. 3 trait na common sa kanilang 3. Sobrang in tune nila tumugtog. And meron silang distinct tone. So, pure violin. And then, next is yung interpretation nila. Hindi sila masyadong weird mag-interpret. No? So, how you would normally sing yung mga passages, ganun lang. No? So, very classical, very pleasant pakinggan. Of course, meron pa rin konting personality. Yung vibrato, no? Magkakaiba sila dyan. I think lahat naman, ganun. So, yun, sila yung 3 ko. Top 3 instrumentalist, violinist. Why music as a course? So, connected din sa sagot ko kanina, no? So, parang ito na yung naging course ng ano mo. So, dito ka na nag-train, naghasa ka para sa ano. So, parang, why not just pursue, no? Minsan, ang complicated isipin na ano ba talaga kukunin ko sa buhay. Pero actually, kung ano yung pinaghirapan mo. So, since pinaghirapan mo na siya, andun ka na. Saka mag-decide. Kasi, parang ibig sabihin lang nun, meron ka ng work na pinut in dun sa field na yon. So, I think it's better to decide in that aspect, in that parang mentality, kung saan ka na nagtrabaho. Kasi mahirap mag-decide pag iniisip mo lang, pero wala ka pang effort na pinuput dun sa goals. Current goals ko ngayon, syempre fresh graduate, so parang kailangan mabalance mo yung practicality kasi self-supporting ako, so kailangan mabalance mo yung practicality mo ng craft mo. So ibig sabihin kumikita ka, nasusurvive mo yung araw-araw, and then at the same time nag-improve ka. So ang goals ko is yun lang, mag-practice, magpagaling, matuto, no, sa aking teacher, and then at the same time makapag-masters. So ayun, tapos makabuild ng connections. Memorable experience, pinaka-memorable experience ko ay AYO kasi doon ko talaga na-experience yung medyo mataas na quality ng music making, yung mga kasama mo mga galing, and tumutugtog kayo sa mga magagandang halls. Of course, yung soloist namin, si Moni Hattori, very inspiring yung moment na yan para sa akin. And then lastly, how has music made an impact to your life? Hindi ko na madedescribe. Ever since bata ako, sobrang naging
crucial na music for me. I think nasa genes din kasi na yung nanay ko singer, tapos yung tatay ko instrumentalist. Tapos parang wala na rin akong ibang forte na kayang gawin. Talagang music making lang. And yung mga opportunities na dumating sa buhay ko, yung mga tao na nakilala ko is dahil sa music. And also yung outlook ko sa buhay, paano ko magtrabaho, it's because kung paano ako tinrain ng mga teachers ko and ng school, ng sistema ng music. So ayun, thank you so much and see you. Thank you.